What is up guys? So yun, good afternoon. So today is October 28. So ngayong araw guys is pupunta tayo sa may Barangay Bacnar, San Carlos City, Pangasinan. So yun, nagchat kasi sa akin yung aking former student na si Jude Castro. So tumatakbo siya ng Kagawad guys. At nag-PM siya na ano daw, sama daw tayo sa kanyang motorcade. So guys, kasi a few years ago wala tayong trabaho, 'di ba? Ang pinagkakabalahan natin is pagtuturo ng sayaw, ganun, pagkokoryo. So yun, si Jude Castro kasi is naging estudyante natin. Ayun, hindi lang bilang estudyante, naging kagrupo natin siya sa isang dance group. So napakabait na bata niyan. So yun, puntahan natin siya sa kanilang barangay. Ang oras daw ng kanilang motorcade is 3:30. So ang alam ko alas 3 na eh. So yun, kita-kits tayo doon. Balikan ko na lang kayo mamaya guys. Welcome back guys. So yun, andito na tayo sa may Barangay Bacnar. So guys, i-flex ko nga lang pala yung bagong simbahan dito, yung Padre Pio Church. Ayun. So tuwing third week of a month is may mass dito guys. Ay, ito na pala. Nabutan na ata tayo ah. Ayun, shout out guys. Mamaya. Mamaya. Shout out, shout out. This banana barrow in the marketplace. Only is the singer in the back. And this man say the mall. So ito na tayong motorcade. Hindi ko alam kung ito ba yun o nasaan na ba si Jude. Napin natin si Jude. So bali ito pala yung simbahan guys. Ito na pala siya eh. Basta naka-vlog ako. Hello po. Shout out, shout out. Support ko na lang kayo. Ang aga, sabi mo 3:30. Oo nga po. Hello. So ito pala yung ano guys, yung sinasabi kong simbahan, Padre Pio Church. Yan. So supportan na natin sila, yung mga candidate ng SK dito sa may Bacnar. Ay kayo. She was afraid to come out of the locker. She wasn't nervous as she could be. She was afraid to come out of the locker. She was afraid that somebody would say Hello. it was an itsy-bitsy teeny-weeny yellow polka dot bikini. So yun, kala ko 3:30. So buti na lang at naabutan natin sila sa may simbahan. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we went. Hoy, John! The rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we went.
So guys, ganito kahaba yung ano, kanilang motorcade yun. Oh, sama kayo sa vlog. Oh, meron. Sige, wait lang. Sige, isa kayo. Isa. Wala na. Alas na. Kasi maubos na eh. Pagkanan. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we went. Oh. Ayan. Parang ako naging kandidato ah. Sige. Sino yung shoutout mo? Naka-off kanina eh. Oh. Sa shoutout na sa screen namin si Princess Sari. Sari kami. Yun ah. Hello po. Of the day, of the da, life goes on, blah. La, life goes on. Ha? Kuya Dan Vlogs. Sa Facebook ha, Facebook. Yung nasa sticker. Ah. Sige. Naubusan na. Boss. Hindi ka, boss? Wala na, inunan ko ha. Oh, meron pa. Isa na lang ito. Sa Facebook ha, follow nyo. Ano pangalan rin? Kuya Dan Vlogs ha. Ang pula. Oh, pagkati-hati nyo na, wala na. Bigay na sila doon. Yun sa sticker. Oh, Kuya Dan Vlogs. Hanapin nyo lang. Pero sa Facebook, marami sa YouTube. Bira akong mag-upload. Try natin i-upload to mamaya kung kaya. Diba? Mag-shoutout na kayo. Ano po? Shout out. Ano po? Hello. Bomba! Wala, naubusan na ako ng sticker. Next time na. Magay na lang kayo, hi. Yan. Nag-record ba? Follow nyo lang sa Kuya Dan Vlogs ha. Oo. Sa Facebook.
Naubusan ako ng sticker doon. Next time. Ubusan ako sticker. So yun mga lods, at tapos ng ating motorcade. So pauwi na tayo. Maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay sa aking vlog. Sigurado lalo na yung mga viewers, magiging viewers ko dito sa from Barangay Bacnar, San Carlos City, Pangasinan. Diba? Good luck po. Good luck po, good luck. Wala po ako. Oh, sige. Antayin nyo lang yung vlog mamaya or sa bukas. Sige. Dala ako dun sa ano, SK Sari, chairman. Oh, sige, sige po. Naubos.